Nabuhay ang walang hanggan, bago ang lahat na nilikha. Mundo ng liwanag, sa'yo'n ilog ng buhay, Eden. Jerusalem, ang mga anghel, ang kaharian ng liwanag, ang kalaliman ng kadiliman, ang paghihiwalay ng liwanag at dilim. Ang walang hanggan, bago ang lahat, bago pa nagkaroon ng bituin. Upang magnining, bago pa nagkaroon ng mga anghel upang umawit. Mayroon ng isang langit, tahanan ng walang hanggan, ng nag-iisang Yahwa, alahaya, perpekto sa karunungan, pag-ibig at kaluwalhatian. Nabuhay ang walang hanggan sa walang katapusan. Bago pa niya isakatuparan ng kanyang dakilang pangarap, ang paglikha ng sansinukob, ang kanyang dakilang ideya. Lahat ng nilalang sa sangnilikha, mula atomo hanggang galaksya, ay inibig at inisip ng may ganap na pag-aruga. Mahilig sa musika, inihanay niya ang sansinukob na maging isang malaking orkestra ng katarungan at kapayapaan. Para sa bawat nilalang, siya'y umawit ng isang awit ng pag-ibig na walang hanggan. Ang mundo ng liwanag, masaya ang walang hanggan. Malapit nang matupad ang kanyang pangarap ng may kadakilaan. Sinimulan niya ang paglikha, unay ang hinulma ang isang mundo ng liwanag. At doon ay isang bundok na magliliwanag magpakailanman, ang trono ng sansinukob, Eden at ang ilog ng buhay. Tinawag niya ang banal na bundok na Zion. Mula sa trono, pinalabas niya ang ilog ng buhay, tanda ng buhay na magmumula sa kanya para sa lahat ng nilalang. Sa paligid nito, nilikha niya ang paraisong tinawag na Eden, na umaabot ng daan-daang kilometro sa palibot ng bundok. Sa timog ng Eden, itinayo niyang maigi ang mga mansyon para sa mga anghel, ang mga ministro ng kaharian ng liwanag. Ang lungsod ng Karilagan, pinalibutan ng Yahwa ang Eden, at mga mansyon ng pader na makinang nahasper, na may malalaking tarangkahang perlas. Nang may kagalakan, tinanggap niya ang kabisera ng kanyang pangarap. Ang lungsod na tulad ng isang nobyang adornado, handa para sa kanyang hari. Jerusalem at ang panganay na anghel, tinawag niya itong Jerusalem, lungsod ng kapayapaan. Malapit nang likhain ng Yahwa ang unang makatuwir, ang nilalang isang anghel na puno ng kaluhalian. Pinalamutian ang kinang ng mga mamahaling bato upang manirahan sa bundok Zion bilang kinatawan ng hari ng mga hari. Paglikha kay Lucifer, ang tagapagdala ng liwanag, ng may sukdulang pag-ibig. Hinubog niya ang panganay ng mga anghel, lahat ng karunungan ay inilapat upang ito'y maging perpekto.
Salaysay ang kanyang mga planong magsisimula ng matupad. Ang unang awit ng papuri, dinala siya sa kanyang tahanan. Malapit sa trono nagpasalamat siya, at sa masiglang tinig ay umawit ng unang awit ng papuri. Mula sa Zion na silayan ng anghel, ang Jerusalem sa karilagan. Ang ilog ng buhay na parang avenida na dumadaloy sa gitna ng Eden, at sa mga mansyon ng mga anghel, ang batas ng kaharian. Binalot siya ng Yahweh ng balabal ng liwanag, at itinuro ang mga prinsipyong maghahari sa sansinukob. Ang moral na batas ay nakasentro sa dalawang utos: ibigin ang Yahweh higit sa lahat, at ang iba gaya ng sarili. Ang bawat nilalang ay sisigla ng buhay at liwanag, upang maghari ang pagkakasundo at kapayapaan.